yung ano. Oh, ayan talaga, sira talaga siya. Lagas yung bearing niya lahat. Layo sa original, no. Okay, so ikakabit na natin ito. Pero okay na to, itong akong gibutan tong. Yan, okay na yung ano. Wala nang pagpalang araw guys, another client naman tayo na Toyota Revo. So samahan nyo ko sa basic pointers na tutorials kung ano yung main issue nito, bakit maingay masyado yung kanyang harapang bahagi ng makina. So masagitsit na nakakatakot pakinggan. So samahan nyo ko sa basic pointers kung paano natin gagawin ng remedyo o anong mga posible na pwede natin magawa ng paraan. So tara, let's go, start. Okay, so gawin natin guys, buksan natin muna yung hood. Hinila na kasi ito dahil maingay daw masyado. So ang ginawa, hinila na siya. Okay, so ayan na guys ang engine. So Toyota Revo, medyo bago-bago pa. Kasi ano to, gasoline engine, distributor type. Medyo malakas ang takbo nito guys. So paano rin natin, pakiramdaman natin kung ano yung iingay-ingay dyan. So tara, start natin yung makina. Init sa Jensen. Okay, so start natin guys. Check natin kung ano yung iingay doon. So malikot yung ano, yan ang pag-ingay guys. Malawag yung kanyang pulley, saka ito yung bearing ng maingay. Okay, so tatanggalin natin yung pulley na yan, yung kanyang bearing. Okay, so ang problema nito is yung kanyang pulley guys. Napaka-ingay nitong bearing at saka yung kanyang ano, mismo itong kanyang ang daming papalitan nito. Ito, magalaw din to. Ayan o. Saka itong mismo ano niya, mechanism ng kanyang crankshaft, malikot masyado. Wala na yung lock niyan, nag-release na. Okay, so tanggalin muna natin to guys para makita natin kung ano. Okay, so ang problema nito is yung kanyang pulley guys. Napaka-ingay nitong bearing at saka yung kanyang ano, mismo itong kanyang ang daming papalitan nito. Ito, magalaw din to. Ayan o. Saka itong mismo ano niya, mechanism ng kanyang crankshaft, malikot masyado. Wala na yung lock niyan, nag-release na. Okay, so tanggalin muna natin to guys para makita natin kung ano problema. Okay, so aryahan muna natin to guys yung kanyang ano, tensioner bearing. Ayan, para makakuha natin yung bearing. Logan muna natin sa kanyang power steering belt. Baka ito yung maingay. Okay. Area pa loose parang konti. Ayun. So yan, check natin, tagalin ko muna para makita natin. So ayan na guys, nalaglag ng kusa, sira talaga yung kanyang ano, bearing. Ayan o, sira siya. So nahulog yung ano niya, pyesa. Yun. So ito yung maingay. Okay, so ayan talaga, sira talaga siya. Lagas yung bearing niya lahat. So kailangan siyang palitan. So ito lang yung sira niya. So yan ipapalitan natin. Okay, so bili mo din ng pyesa, pagkatapos kabit natin. So yun lang mga basic pointers para malaman nyo. Pero ayun kasi sira talaga yun eh. May galaw na eh. Ang problema ng kanyang main crankshaft pulley is kailangan siyang i-pull out. So magagayari pa open ang engine, general overhaul yan. Halimbawa may problema yung kanyang main journal lock, yung kanyang hukay doon sa kanyang kilak. Pero kung ang kilak lang ang problema, so kahit pulley lang ang tanggalin, hindi na mag-open ang main journal, okay pa rin. So gawa ng remedy. Pero duda ko yan, sana hindi problema yung thrust washer, yung mga bearing sa loob may play. Pero kung ano lang, yung main journal lang, yung kanyang ano lang, yung kanyang crankshaft pulley, yung kanyang kilak, magawa ng paraan yun, hindi na magtanggal ng main journal. Okay,
So sige, bili mo tayo ng pyesa guys, tapos balik tayo pagkatapos. At least nakuha niyo yung basic pointers para sa titirahin. So okay, so dumating na yung pyesa. Problema, mali yung nabili dahil wala daw available sa auto parts. So ang gagawin natin, tatanggalin natin mismo yung kanyang special bearing. Pull out natin, tapos maglalagay tayo ng bago ng bearing, yung special bearing yan. Dahil kita nyo naman sila na bugi-bugi na siya. So bearing lang ang ginawa namin guys. Ito ng bearing. Tok. So bearing lang ang ilagay na. Ayun. Okay na. Sige. Okay, so ikakabit na natin ito. Sige, release. Okay na. Tilak na siya. We are almost done. So ang gagawin natin, ikakabit na natin ito doon sa mismo sa engine. So okay na siya, nakabit natin yung lock. So tara. Lusot lang mo lang iyang ano. Ano yun? Pero gidang ko na clearance pa. Di ba na clearance? So we are almost done. Nakakabit na natin yung kanyang power steering tensioner bearing. So ang gawin natin, may mga konti, papaandalin na natin. So mahalaga nakita nyo yung basic pointers kung paano natin tinira. So nag-print lang tayo ng bearing guys, hindi na tayo bumili ng assembly dahil wala kang available, nagmamadali yung may-ari. So gawin natin, paandalin na natin guys. Tara, pakiramdam natin kung okay na ba yung tira natin. Sige. Okay na yung ano, wala nang ingay. Bago na. Okay. Guys, okay na. Okay, so hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa ating mga YouTube followers at subscriber at sa aking mga sumusuporta sa ating FB page, Cashling TV. So kung meron kayong mga tanong guys about issues sa inyong makina, so tanong nyo lang ako, i-ask nyo lang ako sa comment section page sa ating FB page. So sisikapin ko na matapos yung o masagot ko lahat ng mga katanungan nyo. Okay, so please share my video, subscribe to my YouTube channel. Bye bye and God bless. See you. Okay. Alright. You'll be alright.